Hello teacher. Sa video po na ito, papakita ko naman sa inyo yung halimbawa ng ating action plans para sa Supreme Pupil Government, okay, for the new normal. So ano ba yung halimbawa ng ating action plan na pwedeng gawin para sa ating new normal na ngayong walang face-to-face classes? So ano ba yung mga pwede nating activities, projects na pwedeng ilagay sa ating action plan for this new normal? Okay, so muli kasama ninyo si Teacher Min. Bago natin simulan itong video na to, kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, click mo yung subscribe. At click mo yung notification bell para mag-i-updated ka sa mga latest educational video. Okay, sana mapanood mo yung buong bahagi ng ating video kasi isi-share ko din dito yung mga strategy na pwede mong gawin kung paano mo masasagawa itong mga different projects sa ginawa kong action plan na to this new normal nga na tayo ay nasa blended learning o walang face-to-face classes. Okay, at kung gusto mo naman magkaroon nito ng copy, okay, panoorin mo lang itong buong part ng aking video. At sa huli, sasabihin ko kung saan ka makakakuha ng ating action plan. Okay, narito po yung halimbawa natin ng action plan for Supreme Student Government or SPG. Okay, so ano ba yung mga pwedeng action plan na gawin natin for this new normal? So narito po yung halimbawa ng ipapakita ko sa inyo. Okay, so yung date po dito, ang part po muna tayo. Meron tayong program, project or activities, objectives, person involved, timeline, and resources. After po ng objectives, pwede rin kayo mag-insert ng strategy kung paano nyo siya i-integrate or i-apply or gagawin. And then for timeline, it will depend po sa inyo, okay? Dahil nga iba ang ating class. Say for this school year, pwede pong maiba to. So ibahin na lang po kung paano. Pwede po yan sa school ninyo. Okay, for our first part is we have Brigada Eskwela, we call Bayanihan. Okay, ito po yung sama-sama sa paaralan sa paglilinis ng paaralan. So, ngayon po wala tayong klase, di kayo go outside, pwede naman po tayo through online to. Magkaroon po ng orientations regarding sa mga needs at kung paano yung magiging takbo ng susunod na school year. Okay, so orientation, pwede po yan. Okay, pwede rin po dito kung kailangan ng mga additional materials na makakatulong para ma-practice pa rin yung ating mga health protocols, yung mga pwede po makatulong sa ating mga teachers, pwede rin po dito sa program na to. Okay, so dito, our objectives is to promote camaraderie among students in school community at ma-involve po yung mga student in different activities school. Pwede natin siyang gawin through online. Diba? Kung walang klase, tayo. So, pwede yon. Sa person involved, we have the administrators, teachers, parents, and students, saka yung SPG officer natin at mga stakeholders. Then this will be for me, sa akin timeline, halimbawa lang po to, pwede nyo ibahin. And then pwede yung mga donation from stakeholders and human resources. Pwede po dito, makakalap sila against na mga makakatulong sa mga teachers, lalo na ngayong pandemic, lalo sa pag-maintain ng safety nila sa school, sa pamamigay ng mga modules, yung mga instrument na tools na pwede makatulong doon, o materials. Next po is SPG First Students General Assembly of the School Year. Ito po, mag-i-introduce sila yung mga newly elected nga. Again, papakilala pa rin sila sa ating mga students or part of or school. Pwede po yan. Pwede silang gumawa dito ng mga video, diba? Regarding their profile and projects, proposed activities. Yan. Pwede po ang teachers, advisor. Pwede po to sa start of classes and human services. Pwede rin po dito yung online or internet, kailangan po. Pwede rin naman kahit yung printed. Pwede sila mag-print ang mga information to distribute. Ngayon wala nga face-to-face classes kasama ng module para ma-aware pa rin yung ating mga students ng ating paaralan. Next po, we have the Clean and Green campaign. Dito po pwede magtulong ang SPG at ang YesO ng school. Okay, kung saan magpe-prepare sila ng mga recycled materials na pwedeng makatulong as trash bin. Okay, yan. Provide good environment for learning and practice. Administrator, yan, SPG, YesO, pwede sila mag-combine dyan sa Clean and Green Project. At Human Services at Recycled Materials. Ayan po. Next, may pera sa basura fund raising. Pwede po to, we can collect all used paper, sell junk shop, set to sell to junk shop, of course. Pagkaroon magkaroon ng fund to promote proper garbage segregation. Makakatulong ka na sa environment, diba? You will earn pa.
SPG, yung class advisor, sabihan po natin, yung students natin, and human services. Pwede po itong i-collect during kapag distribution or retrieval ng module. They will submit, pwedeng mga papers, newspapers na pwede pang mapakinabangan at masell. Ayan. Yan po. Na pwedeng i-promote through online, di ba? Yan. Meron kayong mga video, motivational video para isagawa yan. Maganda yon, di ba? Di ba ngayon yung normal? Next, health awareness campaign. Teachers and volunteers will raise campaign on about health awareness. Yan, promote healthy living and practice proper hygiene. Yan po, SPG officer, pwedeng to the month of July. Human Services, Internet. Pwede silang gumawa dito ng mga videos, okay, or audio na pwedeng makapag-send online, di ba? Mapopromote yun. Actively, pwedeng i-share sa mga different online platforms na marireach ng mga students ng ating school. Pwede nyo sa website ng school, sa page ng school, pwede po yun. Sa mga wala namang internet access, pwede mag-print ng mga posters, di ba? Or gumawa ng mga essays na pwedeng i-share natin sa mga students. Okay. Yun po yung strategy doon. Okay, sinishare ko po yung strategy para of course may idea kayo kung paano nyo siya mapopromote. Magagawa rather. Okay, ngayong new normal nga. Okay, we have classroom officer naman po ang susunod dito. Ito naman po to promote leadership potential and train effective leaders. Ayan, pwede po mga administrators, barangay officials, ayan, class advisors, August, human services and internet. Pwede po dito mag-invite kayo ng isang speakers, like in a webinar, okay, i-record nyo, like ang officials, para magkaroon sila na nagpo-promote ng leadership, diba? Nat-train sila doon, nagkakaroon sila ng ideas sa mga kung paano ito nag-work, diba? Paano ang government, pwede kayo dyan mag-invite for them para ma-share nyo sa mga students ng council. Next, peer tutoring. Ito naman po conduct tutorial and assist yung mga students. And then to academic excellence. Diba? Pwede dyan mga teachers, advisors, at SPG officers. Internet services, internet and learning materials. Pwede sila mag-conduct ng tutorial sa mga may internet access. Pwedeng gumawa doon to mag-assign kung sino yung mga pwedeng i-assist kapag nalaman natin kung sino yung may mga problems sa reading skills. Pwede nilang tulungan yon. O mag-provide sila ng mga learning materials na gawa nila na na-evaluate nyo as a teacher. Diba? Para makatulong sa kanila. Pwede po maging project yon. Next, we have the English speaking and reading campaign. Kung naman po, all students will participate because everyone is required to learn English and enhance their reading and communication skills. Ito po kung saan dinedevelop yung kanilang reading, speaking, listening, writing, and communication skills, lalo na in English. SPC officers, pwede po itong year-round. Ito po yung mga resources, human services, video lessons, audio lessons, and modules. Or pwede ring learning materials. Dito po, pwede yan, mag-produce sila, mag-share sila, diba? Gumawa sila ng page kung paano nila mapopromote din to. Diba? Pwede po yan. Pwede magkaroon ng mga activity a month or in a week about their improvement of skills. Diba? Mamamonitor. Diba? Makikita, matatrack, katulong ng teacher yung mga ating officers. Pwede po dyan. Okay? O gumawa sila ng mga recorded video na output na pwede na submit. Okay, tungkol sa development nila. Lalo na sa speaking, di ba? Magkaroon ng mga contest. Online, pwede po yun. Next, clean up drive. To raise environmental awareness, ay nga, yung mga conduct waste management. Ito po, ang ating mga office kasama dyan. October, human services. Then, United Nations. Ito po, celebration. Ayan, recovering better for an equitable, sustainable world. Ito po yung naging team ngayong year. Last year rather, pwede po kayong maglagay dyan kung ano yung team for this year. Ito pa po, mag-help to participate, mag-conduct ng United Nations celebration. Paano natin sasagawa yan online? So, pwede kayong mag-encourage ng mga activities na pwedeng share sa mga class advisor. Kaya yung paggawa ng mga costumes, from recycled materials, na pwedeng picture sila, best in photogenic, or pwede rin yung paggawa ng mga essay, slogan about UN. Of course, pwede yung paggawa ng flag, yan, pwede po yun. Na masasagawa natin kahit sa bahay, di ba? O, next, anti-smoking campaign. Ito naman po yung bad effect para ma-disseminate yung mga information and awareness sa bad effects ng smoking.
Ito po, pwede kayong mag-encourage din ng mga community dyan, kasama yung mga barangay official. For November, pwede po yan. Ito yung human services, internet, poster or brochures. Okay, pwede po dyan maggawa ng mga video din, okay, mag-share. Pwede rin pong gumawa ng poster yung ating mga officers or yung mga students para ma-share or contest, di ba, about it. Pwede silang gumawa ng summary nun. Next is Love on Christmas Day. Ito po pwedeng collect donation from fortunate pupils like old clothes, yung mga toys. Pwede po yan. Mag-encourage sa mga gusto mag-donate natin. Okay, sa mga less fortunate. Okay, pwede po yan. O i-share nila. Okay, ibigay. Marami po yan. Pwede natin i-gather yan. Idalhin ng kanilang mga guardian sa December. Po, donation na pwede natin i-share or ibigay, i-donate sa mga tawag dito mga charity, pwede po yun. Okay, next po yung early registration day. Ito po kung saan na tayo nagsasagawa ng early registration sa ating school. Pwede pong i-assist ng mga SPG officer yung ating mga teachers in monitoring or para po ipa-disseminate yung information about this early registration. I-share nila online sa kanilang mga friends, mga other students, pwede yung gumawa sila dyan ng poster, di ba? Pwede po yun, human services ang kailangan. Pwede rin internet, o magawa sila ng mga, pwede nila matulungan kahit ngayong walang face-to-face classes. Pwede po yung maging activity. Next po yung SPG election period. Ito na po yung mag-elect ng SPG officers, ayan po, February, human services, SPG funds. Pwede po dito kahit online. Mag-record sila about their self, i-share natin privately, kunin ang consent ng parents about it. 'Di ba? Sa mga gusto mag-campaign, okay, magsagawa ng online conference, 'di ba, regarding their advocacy, 'di ba? And projects, pwede po 'yon sa SPG election natin. Okay, pasagawa online yung mga plan activities nila, projects to help the school. Pwede po yan sa period na to, na masasagawa naman natin through online. Kung impossible lang internet access, pwede po yan through printed materials. 'Di ba? Gawin natin creative yung pagpapakilala nila, gagawa sila ng mga storybook, 'di ba? In a one piece paper na pwedeng ipamigay during module distribution. Makakatulong po 'yon. And then yung SPG induction program, it will be the turnover the SPG to the newly elected officers na. Ayan po, administrators pa rin, SPG officers, teachers, class advisor, and students. Pwede po ito sa March, and then ito po yung ating human services and SPG funds. Okay, kung saan, mas maganda kasi lagi, every year kapag nagpapalit tayo ng government, ng SPG, tina-turn over nila yung mga materials, yung mga projects, or yung other funds or information dun the next elected officer para po maayos with pictures and documentation. Okay, maganda po gawin natin to na may documentation. Lagi po tayo may narrative and documentations. Okay, signed by pwede po itong maging proposal ninyo for your SPG na hinahawakan bilang coordinator as teacher at makatulong sa inyong school. Kung gusto nyo pong i-edit, pwede naman. Okay, so pwede po ninyo itong ma-download sa aking FB page, Teacher B. Mag-join po kayo doon in Facebook. Okay, so maraming salamat. So ayan, nakita mo na ko yung halimbawa ng aking action plan na ginawa for this new normal. So pwede mo siyang i-revise, so edit, pwede ka rin mag-add ng different projects pa. So marami dyan na pwede natin magawa. Possible yan lahat, 'di ba? Mag-execute lang tayo ng tamang strategy ngayong na makaka-adapt ngayong ating nararanasan na wala na for the safety nga ng lahat, walang face-to-face classes. Okay? So, lahat naman possible na magawa through our cooperation with other teachers, with our administrator, and students. At if nagustuhan mo itong video na, please click the like button. Click mo. At kung may tanong ka sa video na to, type mo lang sa comment section sa baba. So, maraming salamat. Till next time, with Teacher Beam.